Huwag ka na magpapagabi sa susunod. Wait lang. Alam mo na trabaho mo sa ano Hindi ko na ito bubuksan. Bibidyo ka eh! Paano oras ka na umuwi? Oh. Tatawa ka na. Pasok. Nan! Alis ka Sabi na. ko na nga ba? 9 lang ang usapan natin. 9, hindi yung gantong oras. Nagpapahinga na mga tao eh. Hindi ka naaawa sa mga